So yun guys, good evening. So, kakatapos nga lang pala natin gawin yung KSC, Glock 18C. So ito siya, ito yung medyo natagalan dito sa atin kasi nagpasadya pa tayo ng parts. So ito yung pinagawa natin. Yan. So yun, okay na siya. Then yung hammer spring niya, naayos na rin natin kasi medyo malambot na. Test fire na lang natin. Saan ba yung gas? So, testing natin siya ng walang bala. Pakita ko lang na kung putok na ng ayos. Tayo semi. Full automatic. Semi ulit. Nga pala so, yung unit na to is isang KSC na Glock 18C. Plastic ang slide, plastic ang outer barrel, plastic din ang half-up chamber. Halos karamihan sa parts niya plastic. So hindi siya katulad ng mga full metal na gas blowback airsoft piston. So yun.